Welcome sa Nor Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Nor 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Day 5. Para sa mga bitter sa inyo dyan, magpakasaya naman kayo kahit ngayon lang. Papasarapin natin yang inyong kakainin. Dahil magluluto tayo ng ginisang ampalaya at sardinas. Tara, umpisa na natin. Itong kailangan nating mga ingredients. Ampalaya. Naintindihan ko na hindi tayong lahat ay fan itong gulay na to. Pero napakarami nitong health benefits. Ibig sabihin yan, napakasustansya nitong gulay na to. Ito na lang, meron itong proteinang taglay na parang insulin na kung tawagin natin ay polypeptide P. Anong ginagawa nito? Nakakatulong to para sa mga diabetics. Dahil nga, nag-act itong protina na to na parang insulin na nagpapababa ng blood sugar level. At isa lang yan sa maraming benepisyo ng ampalaya. Pag-uusapan natin lahat yan maya-maya. Kailangan din natin ng isang latang sardinas. Itong sardinas naman ay may taglay na omega-3 na nakakatulong iwasan ng heart disease. Gagamit din tayo ng Knorr Chicken Cube. Ng sibuyas, chinop ko lang. Ito naman yung bawang at kailangan din natin ng tubig. Bukod dito, gagamit din tayo ng mantika. Umpisa na natin. Magpapainit lang tayo ng cooking pot at lagyan na natin ito ng mantika habang pinapainit. Once na mainit na yung mantika, umpisa na natin ang paggisa. Unahin natin yung sibuyas. Ito'y dilaw ng sibuyas na chinop ko lang, pwede kayong gumamit ng puti o na pulang sibuyas. Ituloy lang natin ang paggisa ng mga 20 to 30 seconds. Ganyan lang kabilis at pagkatapos ilagay na natin itong bawang. Itong bawang naman ay tinadtad ko lang, hiniwa ko lang ng maliliit na piraso. Kung nagmamadali kayo, pwede nating dikdikin na itong bawang, ayos na yan. Ituloy lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot na yung sibuyas. At pagkatapos, ilagay na natin yung ampalaya. Ito na yung ampalaya na in-slice lang natin. Pwede pa natin itong hiwain ng mas manipis kung gusto ninyo. At speaking of ampalaya kanina, di ba nabanggit ko na napakarami nitong health benefits. Alam ba ninyo na meron itong taglay na antioxidant at antimicrobial properties na nag-i-improve ng ating blood purity at nagtatanggal ng toxin sa ating dugo. Nakakatulong din ito sa weight loss. At isa pa, itong ampalaya ay may vitamin C na nag-i-improve ng ating immunity at maganda din ito para sa may mga diabetes. At isa pa dito sa mga nagbibinata at nagdadalaga, ang ampalay nakakatulong para iwasan ng tagyawat, para mabigyan kayo ng healthy and glowing skin. Ang galing, di ba? O yan, once na magisa na natin itong ampalaya, ilagay naman natin yung sardinas. Isang lata ng sardinas lang ang gamit natin. Ito yung hindi maanghang pero pwede kayong gumamit ng spicy kung gusto ninyo. Alam nyo ba na itong sardinas ay may taglay na omega-3? Ito ay mga fatty acid na nakakatulong na ma-prevent yung heart disease dahil nga may tinatawag itong anti-inflammatory property. Malakas din ito, mayaman din ito sa calcium na nakakatulong naman para palakasin ang ating mga buto. Makaraan nating magisa itong sardinas, ilagay na natin itong ating Knorr Chicken Cube. Itong ating dish hindi lang talaga nutritious, delicious na delicious pa. Haluin lang natin. Tutunawin lang natin itong chicken cube. At pagkatapos niyan, ilagay na natin yung tubig. O diba, ganyan lang kadali itong ating niluluto. Napakabilis na at abot kaya pa. Pagkalagay ng tubig, kailangan lang natin itong pakuluan sandali. Kaya naman pagkahalo natin, tatakpan lang natin itong ating lutuan. Ang ginagawa ko dito, pagkatakip at sa oras na kumulo na, lulutuin ko lang to ng mga 2 minuto hanggang 3 minuto. At pagkatapos niyan, ready na to. Ilipat na natin sa isang serving bowl. At i-serve na natin. Ito na ang ating ginisang ampalaya at sardinas. Siguradong magugustuhan ito ng inyong pamilya. Dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Itong ating niluto ay may taglay na 390 calories at bagay na bagay ipare sa isang tasang kanin
at isang pirasong saging na panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.